up dyan sa iyo mga chongs? Magandang araw po sa inyo lahat. So ngayong araw na ito mga chongs ay meron pala ako ipapakita sa iyo na talagang nako, sigurado ako sa inyo na mapapatawa talaga ganito. So nakakita na mga ng 8 diretso na pinapunta sa Inodoro. Nako chongs, kung ikaw wala pa nakakita nito, sigurado nako, ito ipapakita ko sa iyo. So watch this. Kayo yung tunay na salot ng gobyerno! Para ano? Para guluhin ang bansang kinatatayuan niya! Bobo! Mga bobo! So ayun mga kachongs, natawa ba kayo sa video na pinakita ko sa inyo? So ayun mga kachongs, sana ay ngayong parating na eleksyon ay sana po ay bumoto po tayo ng tama. Iboto po natin yung mga kandidato na hindi na pupunta sa Inodoro. So ayun mga kachongs, kayo bago pa sa aking channel, and sana ay huwag mo kalimutan mag-subscribe and i-click na din yung aking bell icon mga kachongs para kayo ay maging updated sa aking mga videos na i-upload sa aking channel. So ayun mga kachongs, have a nice day and God bless po sa inyo lahat.